Si Makarusimoto no, andito tayo sa may Rusi Binmali branch no. Along highway Barangay Manindong, Binmali, Pangasinan. Mga karusi, papakita ko lang ngayong 2025 no, yung available ngayon. Ngayon mga karusi yung 2025 January no, January 10 no, January 10. Dito sa may along highway no, along highway Rusi branch no, Binmali, Pangasinan. Yung available na motorcycle mga karusi. Tara mga karusi, na samahan niyo ako. Mga karusi moto, ito siya mga karusi. Ayan mga karusi, Barangay Marindong, Binmali, Pangasinan, Rusi branch. Ayan mga karusi no. Dito lang siya mga karusi, yung tapat lang furniture lang siya mga karusi no. Along highway Barangay Marindong, Binmali, Pangasinan. Tara mga karusi no. Tara. Ito siya mga karusi, yung Rusi na adventure no, 150i no. Available ba siya mga karusi dito. Tapos ito yung Titan mga karusi, yung Titan 250 Fi. Yan mga karusi, available pa rin siya. Tapos yung 110 na bolt no, Rusi no. Tapos yung pang tricycle mga karusi, available pa rin dito. Yan mga karusi. Ito mga karusi, gagawin sa pag-deliver ito. Itong Rusi TC Match 125 natin no. Tara mga karusi no. Ito mga karusi, yung Rusi na FI na Sparkle no, 125 no, available pa rin dito. Color gray no, color gray. Tapos meron dito color orange no. Yan mga karusi, orange. Ito mga karusi no, magandang design to, yung Short 125 no. Ayan, available ito mga karusi. So yun na mga karusi no, dito sa may Rusi Binmali branch mga karusi, yung available motorcycle dito ngayong 2025 January 10 ngayon mga karusi no. Dito pa yung Adventure X na color black, tapos yung Sparkle na color gray 125i, tapos yung pang tricycle tsaka yung Rusi Surf andito pa rin, may available dito. Tapos yung Titan na Rusi 250i, tapos yung Bolt na 110 ng Rusi. Okay mga karusi no, salamat sa panonood. God bless you everyone. More power, tips, ano na sa buti kayo palagay. Bye mga karusi moto.